pritadang manok or chicken o kip. One of the best Filipino dish in the Philippines. Masarap siya. You can try this one. Talagang masarap. First, ilagay natin ang oil at saka ang onions pag kumukulo na ang oil. I-mix natin. Pagkatapos, ilagay din natin ang garlic. Then, ilagay natin ang chicken, 250 gram. Dalawa lang kasi kami kumakain, so kunti lang ang chicken na nilagay ko. I-mix natin. Haluin mabuti. Lagyan natin ng isang kutsarang tomato sauce. I use 70 grams of tomato sauce. Kaya iligay muna natin ang isang kutsara. Haluin mabuti. Lagyan natin ng mixed pepper para lalo siyang masarap. Ihalo natin mabuti. Ilagyan natin ng patis or sauce. Any kind of brand. Sa atin, Silver Swan. Here, marami silang mga brand. Mix natin. Nilagyan natin ng isang basong tubig. Yung maliit, yung ginagamit pang coffee. And then, pag kumukulo na, nilagyan natin ng patatas. Isang patatas lang ang ginamit ko dito. Pwede ding dagdagan nyo. Then 10 minutes later, pag luto na ang patatas, ilagay lahat natin ang tomato sauce. I use 70 grams tomato sauce. So, i-mix natin para mas lalo siyang masarap. Tingnan ninyo, sarap siyang tingnan. Lagyan natin ng isang cube ng chicken cube. Pagkatapos, lagyan natin ng sambal o sili. Mayroon kasi silang sambal dito. So, para maanghang siya at lalo siyang masarap. Pero huwag masyadong madami. Kunti lang. And then 1 minute, lagyan natin ng peas at saka carrots. 1 can, 130 grams. At saka ihalo natin. Half cook kasi siya so hindi siya matagal nating lutuin. And then lagyan natin ng pepper para mas lalo talaga siyang masarap. Ihalo natin. And 2 minutes later, luto na siya. Sarap. Thanks for watching. God bless everyone.